Okay guys, so good morning. So today, maghimo ta tong kuan, another video na pod. Unsa ang pag-compute sa kilowatt hour rate sa mga electric utility companies. Sorry, gihanga ko kay gigan ko ni sa building. So, before we will start, thank you for watching sa akong previous na video kay I know daghan ko na share na info or knowledge. So, let's start. Whew. Okay guys, so if you wonder pila ang kilowatt hour rating good nila utility company, it's very easy ra good if magtan-aw lang good sa ano electric bill. And if you know, gamay lang sa math, bisag kuan lang, multiplication and division lang. Okay, so ako ipakita ninyo unsaon. So for example, naatay monthly bill na let's say 5,000 pesos. Then, para makakuha to sa atong rate per kilowatt hour nilang ilang gigamit, ang atong bato lang is kuhaon na to ang difference sa ilang reading sa ato ang meter. So if motanaw ko sa inyong bill, naay kuan dira dinidapitan ako iputang attachment nga image. Diri sa left portion sa atong bill naay nakabutan dira nga pilay bill na reading. Sa left side na ay present reading o previous reading. So ang imong gamiton dira is naay kan difference reading. So for example, na kay difference reading dira na 200. So ang unit ana is kilowatt hour. Atong bahaton is ato na siya i-divide. So at iba to na kuhaon 5,000 divided by 200 kilowatt hour imong consumption. So ang atong ibuton dira is na kay kuan 25 pesos imong kuan dira imong per kilowatt hour. Mano yung kuan rate sa consumption nga gigamit nilang ni utility company. But ang kana siya nga consumption is ay kana nga rate total na siya sa tanang katong mga charges nga gibutan sa inyong bill. So if you notice na dira pud sa inyong bill is na generation and transmission charges, na ay distribution charges, others, and government charges. So if imo na ma-check if kanang nga rating is mutakdo ba sa gi-compute nimo nga rating. So naay mga generation charges diri nga ang nakabutang is naay amount per kilowatt hour. So kana siya nga unit is na siya pesos na siya, pesos per kilowatt hour. So for example, distribution charges, generation and transmission charges. But dili ko mo go into technical siguro anak kay dili ko technical guy from VECO. But I can explain this further siguro in my next video. Magamit na siya nimo, balin ka na siyang 25 pesos per kilowatt hour is di ko ano na siya total charge na siya nga i-combine to imong distribution charges, imong transmission charges, others, and government taxes. So mo na siya in total na siya gihapak na dito. So ang kaning pag-compute nimo ani is magamit pud ni siya sa katong mga nagpa-submitter, like katong mga nagpaabang og mga apartment, paabang og mga mga maybe mga motel, mga boarding house. Magamit na siya, pwede na niyo ma-verify if na mo submitter. Kana pod para di pud mo mailad sa inyong landlord or nagpaabang or giabangan ninyo nga balay. Kung na ato ni tawagon na kuan 5 minute Wednesday because it's Wednesday niya. Dali pod ni siya nga video. As easy as that. Before we end this video, kani siyang 25 pesos per hour is kuan ni siya, base ni siya sa kuan ako nga giyon sa pag-compute, but dili good ni siya ang official na rate lang. Kuan ni siya for demo purposes lang ni siya, or instruction kung saan siya pagkuha sa inyong kilowatt hour. If ginahan mo, try this at home kanang kuan na magkuha mo sa inyong current reading or
ana or previous ba, then i-divide inyong kaning build na kilowatt hour, and then that's it. Moral 5 minutes day. Thank you guys for watching. Please make sure to subscribe para na po lang makakita na mo sa akong ma-update mo sa akong new video na ibutang or upload sa akong channel. Okay, thank you. Peace out.